Magrasyang bengi po kay kayo, kaluglan ming kakrusada. Malaos kayo po ng katang programang Inkrusada, 75 years full of grace. Karen po may ngalabasan tamang episode. Dinamdamtala po ding may luwang pari, may luwang laiko, at may luwa pong taong pwede tamo pong makapag-contribute ng katamo pong Santa Iglesia. At minsan po minta ko po seminaryo, man-interview ko. Siguro po aling stars la po din ka rin, nalabisan pa interview. No po sa akin interview. Pero ating pong metong ka na kamig challenge. Sige, Ana. Patsieting kang apa, oo, Ana. Ating kang apa, yes, seminarista. Sige, mabisa ako, Ana. Kaya, ngeni po, migtagumpe ko. Uling, kaya betang po ngayon bengi. Seminarista la po, ban, magdakigi kayo, nano po yung seminaryo, and at the same time, nano po yung karelang kasalukuyan na experience. Uling, aliwala po klase pang seminarista. Ingaws po karela, seminarians on Regency. Regency. O ita. Ipakilala tala po ngayon, hindi katampong kayabe. Pag-umisatang po king Peka Pogi. Peka Chabi. Sige, magpakilala ka, brother. Thank you po, Mong. May pa bengi po kay kayungan. Ako po John Raymond S. Alonso, taga San Jose ko po. In parokya ko po, in parokya ng San Jose. In kako pong Kuro Paroko, Among Paul Velasco. Ay, ito po. Siguro, ita na pa po yung kako sabihan ngayon. Yung susunod. Thank you po, Among. May pabengi po kay kayungan. Ako naman po Carl Angelo Visda. Menipatan po kayong Pulong Masleg, Guagua, Pampanga. At king parokya ng Nuestra Señora del Carmen. Ayan. Yung parish priest po, yung masanting kakasiping ko, Among Talk po. Samastan mo. Ating Kenny po sumangid. Ako po Ronel Christianes David. May nibatan ko po King Betis, King Santiago Apostol Parish. Yung parish priest ko po Bishop Dong at kami pong parochial vicar Father Gian. Ayan po. Kaya mas samastan mo. Dahil po yung katamong seminarista, bali po niya pong malapit na ako mayaring pari. I think it was a year na mo. Fourth year na, Teo na ako, pepalwalda ako seminaryo. Anyang palwalda ako seminaryo, siyempre yung initial reaction ko po, bala mo may guhuya po yung yato ko. Kaya mo, migataon po kanita, buti na mo may sakit si father ko. So itang panandaman ko, milipat kang tatang ko. There is, balam transfer, nangawas kanta, itang transfer of emotion. May naliwa. Kaya mila ko po yung focus ka na ako. Pero later on, nanyang maging okay ni tatang ko. Kanta pa, mag-iin ka na ako. At nakasakit. Pero later on, ikit ko liwaya pala kabaldugan ng Regency. Yeah. So, din nga nakatampong kaya bingin ni Seminarians on Regency la po. Yeah, po. Pero bahay tapo pisabihan ng Regency, pila na kayong years seminaryo? Ako po, pepalubda ko po seminaryo 2013. Grade 7, magpa-grade 7 ko po kanta. So, niya po may graduate ko kaya bereng kapatid. 10 years ko pong sakto kanta king seminaryo. Ako po itang peka mo munang batch na may senior high, tapos may college rin po seminaryo. So 10 years po sumatotal. 10 years din tambingtan eh. Opo. So, may high school ka rin? Apo, may high school ko po seminaryo. Para ka rin manal beta mo, mangutang la, nano ating high school seminaryo? Totoo na po yan, makalungkot isipan na diditakla po rin lulub king high school. Kasi sasabihan na rin aliwaring makatwa, diretso na ka senior high. Bang kanita, sulit may BMO king high school. Wanang totoo na po yan, kareng isabla pong makiramdam at manalbe, kareng ating pengaring nga nakalalaki, mag grade 7 na sana, at pag grade 7 pa, i-consider niya po yung grade, yung high school tamo kayong seminaryo. Kasi mumunang dili, sabi na pin po ng principal ka rin, i-apong Dan, i-sir Dan, patseli nubla rin anak yung king seminaryo, naburing sabihan kagad magparila. Ing peka-misyonan ng seminaryo, lalo na king high school department, is magparagul mayap a katolikong lalaki, ali mo bang kanita magpari, nung bang kanita maging mayap at tatang king nung man pilinan da ing biyang talasawa. Anyapin po sana, ayo po isipan na makulong la ka rin, na mikawani la kayo, ing isipan nyo, mas mipalapit la pakingapong Gino. Personally po ako karin ko may biyasang may nga di, nandin meg benediction
niya pong milabasan. Memorize, may sigurado na. Memorize kaya po, makanano king memorize. Grade 7 ka pa memorize ding o salutaris, tantum ergo. Yung teacher mo music, yapong Eloy. Lawayan ko sa anong may memorize. Nakakatakot po kanito. Apo yung perpetual health do be na memorize. Memorize mo yan po. Adyang matutod Diyan tamo. matutod ka. Balang Miyerkules mo. O yari na pingi kaming palabas. Yabi. Kaya na po dyan, isipin ko po, pila na kamay yung seminaryo. Yako po, 5 ako pong banwaking seminaryo. First batch na ako po ng senior high school kanita at kinangwa ko pong STEM strand. Actually, yung buri po talaga ang tamong mag-architecture ko. Under ya po kayong STEM strand. O na yung king lugod na ning apong gino, may kalog ko po seminaryo. Anya, 5 banwa, uling may pre-college kami pong 1 year. Anya king seminaryo po, yung austage kami, juniors, di ba? Juniors ya po. And then maging kang senior, kita nga patabanwa, pinapuitang pamag-aral king philosophy. Ding mag-junior, detang bat high school kilwal o kaya bat senior high kilwal. Opo. O talong mula po seminaryo, ausan dala pong junior. After 1 year kanta, senior na kayo. Opo. Okay. Kaya ba't po mong, regardless, kaya hayari mo, kasi po, kaya ka lang kaya kami, engineer na la, teacher, balang po, mag-back to zero la. Balang ka-level mula mo, junior la pa mo rin, baga, mawala itang degree hanapin. Talagang zero. Pante-pante na. Opo, pante-pante. I-brother naman, pilang ka year seminaryo? Yako 5 ko rin po banwa seminaryo. Kabatch ke po i-Carl, ay batch Fiat. At nang miyabe kami pong adwaning batch mi po, ning batch da Porijan, ang batch mi po, ingawas na po keng batch mi, batch Beatus Fiat po. At itang miyabe la po rin batch, bali, nang meging umpisa kami pong first year college, after na po ng pre-patriotic year mi, meging 37 kami mong. Meging umpisa kaming 20, meging kaming 37. At may graduate kami, king lugod ng Pilan? abong gino. Pilan kayo graduate? 19 po. 19. Graduate kami Ding pong melakwan 19. ngayon pilala. At lupo na, kayong balo tao. Balang pala, beauty contest na. Detang top 3 kayo na chula seminaryo. Opo. Maka-evening So- gown la yata. Joke mo po. Oh, siyempre maka-evening lounge lang kasi kayo, swimsuit pa, may sambot na kayo. Mapit po ala. Kaya ako may kapasok. Ali, din kayo po tingalwalo ang dahilan bakit. Pero siyempre, pasibahi-bahi tayo sa Regency. Nano mo itang pinaka-highlight ng baby bilang seminarista, i-brother pa. Ay, ako metong ko po karing highlight king seminaryo. Ningikit ko la po rin ng kapatid ko. Among, dahil ng kapatid ko. Miyayaliwa kay po Indo. Miyayaliwa kay Penibatan. Nang mumuna. Pamisakit ing pamiyabe. Mitang anaking kasakit. Mag-adjust king balang metong. King ugali ning balang metong. Pero king seminaryo, karin mula akit ding tunay kaluguran. Ding tunay kapatid. Kasi lagi ko pong sasabihan king ngeni po. Anang kanya maning biya seminaryo ling para pareho kayo pagdalanan. Balo mo rin kaluguran mo, ay intindihan na nung pagdalanan mo. So ating kang problema, sinare mo karela, balo da nung kamanibatan. Uling para pares kayo pagdalanan, para pares kayo context ning biya ita pong makanita. At ito yung metong at cherish ko talagang aranasan ko seminaryo. May nakit ko talagang tutong kaluguran at tutong kapatid po kareng kaklasiko. Tutupuitan eh po. Kaya seminaryo na yan, kasi talagang family tamo na. Minsan, agyang tintahang pamilya, aluay pa mo rin detang akayabi ang senaryo na. Carl, anong highlight mong iyakalimang seminaryo? Yako, para kako po po tang banggitan yung seminaryo, kantake po ay isip tang seminary friendship, it's different hanapin po na. Aluwang klaseng pamiyabe. King pamaglob ko po seminaryo, kanta ko realize na atin palang lugar na makantini. Itang regardless, no rin ka menibat, nanong milabasan mo, nanong estado mo king biye, kaulan da ka rin kapatid mo. Itang tanggapan da ka nung ninoy ka. At para ka ako, ing seminaryo, bala mo banwaya. Bukod king, bala malapit na kaking ngapong gino, makapangati ka, itang katahimikan, akakit mo yung sarili mo, alwa po yung saya. Anyapin po, ketang pamag-regency, alwa yung penandaman mo eh. Bala mo, may bagot kang tanaman, may wala kang pasibayo, makanta. Sobrang saya, but itang grasya po king kilob magla po. Lalong na po yung pamiyabi ka rin kapatid seminarista. Anyapin po niya ni, potang kayabi ko la, at na ako kasaya. Itang nibabalik tang seminary formation, itang bala mo, ko na po rin lakon. Itang potang mikakawani kami, itang ayan na naman, malungkot na naman. O ito po yung para ka na ako, itang highlight na ng seminary formation ko. Oy, brother John,
Totoo na po yan, marakal ko kapalpakan na pindeta ring highlights ko. Kasi niya pong misan, nung baluya po yung volleyball court, karin yung pipagparkingan. Linundag ko ka rin. Kalundag ko may nakbag ko mong, may busbus ko kaya ni Bitis. Mao siya pong algym, director ko kang tatang ko. Ana, sir nga na, pwede ya pong dakitan sa guli dyan, may sugat ya po. O nang mao siya tatang ko kama ako, sabi na, makanini, makanyan, anang ma ako. Ay, nung payahos de padal hospital, may sugat yan nga na, malalaya yan nga na makanyan. Bali po, king seminaryo, karin ko ikit ingkainan ko. Karin da paramdam kaya karin ring pari na kulang ka at yung mga pnuke ka, liwai ka. Yung mga pnuke ka, ring kayabe mo, ring formators mong magubog kaya ka. At syempre nga pong ginukambe na rin kaya yung indungin Birhen Maria. At ito po siguro yung peka-highlight ka na ako. Na hanggang yan idadalan ko na you have to be vulnerable in front of God, in front of Jesus. Uling, yan mismo yung mga awil kaya. Nyapin po, may nga sugat ko karin ko, may nga bagsak ko, may nga pakarine ko. Eko po pakarine, may nga pakarine ko, kasi karin ko may biyasa. Karin ke mas akilala yung sarili ko, kasi kasasabi po din karin ko may ragul, karin ko may biyasang makyabe. Karin ko, may biyasang mga di talaga. Ito po yung highlight na po siguro ng biya ko seminaryo. Ngayon, seminarist na kayo, pero atso kayo kilwal, nanumit ang aming misyo seminaryo. Maliban king friendship, maliban king pamiyabe, nanumit ang aming misyo, ika kang Carl pa mo. Iya ko po itang prayer setup. King chapel. Baga mga program po yung mga di. Itang ating yung structure. O ito po yung miss ko. Itang time alone with God. Mga pangadi, isipan mo na nung kailangan mong baywang king sarili. Kadwa na po nito, itang gagawin mo po, itang abiyabe mamangan, tatambay kami. At kaya po sintambayan, bawa, imeto magpalwal yung kape. Buka, ipapag-contribute kami, ating magpalwal gardenia. Ating magpalwal naman, bater mga niyang palaman. Ating bigla datang, makipanganya ka, budman. Sinanakan na. Di seminaryo makanyan eh. At yung pang maling seminaryo, itang malingon ka lang, wala na. Okay, itang maling nga susulag po. Ayo po. Wala minatching kasulang. dapat yung mata mo tsuging pamang kasi lingon ka, mawala. O kaya sulag po yung maling na. Ika na kami sa seminaryo. Maliban yung prayer, siya. Apo. Ako po, siguro nandin yung... Ali po, sabihan ko na rin kayo minsan po chat kaya mong talk, patse po, minsan malungkot ko At yung ko nga experience, yung mangubi apong aris po minsan kayo mo po nga karungot, at ketang paninap ko, gagaga ko kayo. Sasabihan ko maging experience ko seminaryo, makanini, makanyan. Tas chat kayo ni apong talk. At nandin po balo may agkat ko kantang mag-serve kang apong talk, abe ko kanta rin kapatid. Yung ako po kalingwan, magumpisa pa yung misa, gagaga na ako. Kasi siguro po uling yung setup ko ngayon, aliwa ko po setup king parokya, kang among po, ako pa po dapat mag-report. So ali ko pa po mag-serve king mismong parokya, sisimba ko cathedral. Pero itang panamdaman kong mitikdo pa si Bayo, king gulot na ning pari, king arapan na ning altar, itang panamdaman kong, ning babalikan ko, ning likwan ko pa sa guli king kilo, pero susundo ko ngayon ni Kenny Kilwal. Nandun yung panamdaman ko, kalwalas mo lugod, adyang nuka rin ko, tsuka pala ka rin. Ako po balo na, yapin po sasabihan na ning din ko king Holy Angel, adyang banggitan ko na po agad, aliwa intay daring, dila daring meg seminarista, ampong meg pari, at ilang sariling lingwahe na may kakaintindila. Nga, timo po, nung sinabi ko kung apon token, nga kasanting sinabi ka ako na Jo nga na, sana ka nga pong Ginoo, samasan mo. Itang makantay, itang yako po from that perspective, amimiss ko itang ring lingwahe da ring pari, ring seminarista, mitatayid la, mi wavelength lang hanapin, itang itotono la. At ita po panamdaman mo na you belong, na abe ka karela. Ito po yung amimiss ko po. Ito po. Ronel naman. Metong po ka rin amimiss ko seminaryo, itang silence mo. Itang panahon ng silence, itong karatang naning bengi, tahimik na. At nung may ka masaya taman pamiyabe, itang abak, itang bengi, potang linab ka kayong kwarto mo, tahimik nga, itang ika mo, ang po'y nga pong ginong, hadapin po, kayong kilob ng kwarto. At minsan, karin lalul tore, itang mga lalang mong isipan Itang malalang mabunga ng pamag-aral,
ang poning pa mga di. At metong karing, ali ko pa akalingwan kayong seminaryo, lagi ko papansin na nini retang activities tamo na ita mo mag-prepare, ita mong contestant, ita mo rin judge. Ne? Di ba? Ulig kami mo po ka rin, bala mo, entertaining balang metong, ne? Gawa kami pong event, so ikayo itang mag-prepare, mapagal kayo mag-prepare, ne? Tangkay, ikayo rin palang contestant kitang gawa yung event ngayon. At ikayo rin ni pag-judge nung ninong sinambot. Ito, Ikaw pang magligpit na. Ikaw pang magligpit kanita. O ito yung aming miss ko seminaryo, ne? Itang, alika bang pakandanda kayo, bala magbalik pa si Bayo. Yakot naman yan sa seminaryo, itang, ako lagi mag-prepare. Ako lagi nating background. Wow. O report nating celebration na mag-decorating graduation, foundation day, family day. Ba't lagi ko yung background? Pero ngayon po ang pare, ala nga karapat, milibutan ka. Kaya, kabang pakandamanda kayo, wala mo, miss ko yung BS seminaryo. Itang, lalo yung pamikaluguran, pamangadi. Siguro po yun yung misanda kahit din dyan ding tao na. Itang, balada na ako kasungit pa siyabak. Itang yung balo, ako bisa magsalita. Na itang, wala yung seminaryo mga kanyan. Na minsan, ito naman pa, di ba? Ito naman paksabihan din alwa kasi tahimik lamo, ling mga di, tahimik. O ito yung manyaman seminaryo. Na minsan balada dugo masungit ka o kaya mamansin. Pero amin mista mo ito na. Ampo, siguro yung spiritual life na. Mag-suffer naman yung spiritual life yo. Ngayon nga kayo yung kilwal. Ika dyan. Ako po, ngayon ituturo ko po Holy Angel. Makabakabay po yung biyahe. Yung gagawin ko po, patdang king radyo. Tapos sa uling king bungal do, maturo ka, mag-aral ka. Kitang tune ako king mismong saken, magbiyahe. Karin ko mag-rosaryo. Diyan nga akong tatanan ng rosaryo. Diyan makatadwa ako, makatatlong rosaryo, durot-durot. Ito po yung bakal ko papunta king klase ko. Kasi rin pong estudyante mismo, akit mo karela, minsan yung pamangadi, kaya na mo itang routinary. Requirement niya kasi Catholic institution kanya, mga di kaya. Pero para ka na ako po itang to sustain this, to sustain my prayer life is to sustain itang possibility ni balik ko pa. Kasi nung sabi dapin po na, lagi dang tatatak ka ako. Kaya kaming seminarista, nung ika-tinok ng nakamangadi, ala na, buri na sabihan, you're suffering not just in your prayer life, pero apektado na gana-gana. Aminan ko rin po na minsan ako ni abubuklating breviary ko. Pero marakal mo rin yung pamikatago na rin pengari ko, lalo na hinda ko, pati apapansina ng tatambad na kayatang sisimba, bala mo, na kayata bisang simba. Kanita po itang highlight, ikit ko na may sabi kaming one-on-one ma ako. Itang, kaya rin na po nga pulong banwa, isipan nyo na mo, daragol ka seminaryo, 10 months ka seminaryo, depende na mo na mag-home break ka na, minsan makatadwa yung pabulan. Karin kami, siguro ito yung grasya na po ng pamagluwal ko. May dinan oras na akit ng mama ko nung nino akong meragul na seminaryo, nalinwal pa rin kayo. At karin sinabi na ako, nung yan nakabisang magpari, magtapat na kakaring 4 meters mo. Pero nung bisa ka, simba ka. Kasi yan yung tatangwanan mo, yan yung maging biye mo. At karin, siyempre po na muna, sasabihan ko, mo ko siya dyan, gagaga. Kasi paggaga ko po, balo na rin pengari ko yun eh. Pero at the end of the day, anti nung makanano ni Jesus, may mintuya king induna niya, sinabi ng ala ng alak, makanta mo rin kang inda ako, dyan pang gagaga ako, sinimba ako pa rin. At ngayon susundo ko po ito. Anyanyang inaus na ako nga pong tok, tsinat na ako po, alang ali, iba't ko po minulit iba't Baguio, may klasiko, pero diniretso ko po ngayon Keti kasi balo ko po na aus inini nga pong continuation niya. Ongoing formation outside the seminary but still in the seminary. Siguro ito po yung kako. Owari, abanggit yun din. Kaya niya minsan niyang, balo mo niyang bayo ka pa, Carl Parokya, niyang kalwal mo, papag-serve da ka, Oli. Kasi ting, aliwa naman po itang nakaburing mag-serve, boling ating ang gewang marok, nakapwedeng mag-serve. Aliwa naman po, yung burig sabyan, na yung minsan kasi burida, madetach ka pa mo. Itang routinary activity, yung seminaryo, kasi po ma-burnout kayo. Kaya po naman, banta aki yung sarili yun nung para king kasuywan o para kita kaluwang biye. At timoy kayo, ating makantang instruction. Yan ala naman.
kitang status ko po, biyayaliwa kami po status. Kitang status ko kimi po, alapan naman po, uling, at kami pong ausan adwang klaseng regency po ngeni, kaya kami pong batch, unguided ang po pong guided regency. And ako po ngeni, personally, unguided regency ko po, boring sabihan, kitang kilub na po ning adwang banwa, ala pang clear instructions na ano pa pong tukyan, pero atin la pong suggestions. Atin na pong kada recommendation na binyada pong sulat kaya kami, atin pong recommendations nung nanong pwede may pong gawan. Poto magbalik kayo ni mag-approve itang mig-regency kaya ka o itang bayong formator pupuntalan nyo? Mga nanong kanta ita? Ano, nung mga Iguay po, gutang nung ko? King College pa rin po, o Oo. itang King Theo na Oo. po na. Dumalan kami pa rin po King College na. Current po iya pong EJ. So, kaya kami pa rin po mag-report. So ka nga pong EJ, punta kayo kanta, ipasa na kayo in theology kanta Opo, na in nung theology accepted kayo. Opo. So makanta yung Regency. So timo ki Regency ngayon nano mo itamo mo ng bagay, may ka-shock kayo. Although din kasi 5 years malambat na ita. Siyempre malaut mo rin malambat na mo rin. Ang timo niyang kalwal mo na may ka-shock kalala yung first day mong magobra, makipagobra. Nang may ka-shock kayo. Natatandaan niyo pa? Yaw kasi balo yo, kaba mimisip kayo na, anyang atsukuking AUF, kan ko tinuro. May nga shock ko rin nga, may itang tingdatang, magbusit ya, problema ng asawa na, problema, dakala problema, may shock ko, bala ko mo po tang talasawa, masalesela, bala ko mo po tang king eskwela, puro kan eskwela, pisabyan, may shock ko kanta. May culture shock ko, kasi malambat ko naman seminaryo Ikanan mo itang bagay kaya shock mo niyang, pwede sabihan po, tagalagay sabihan. Nano makashock, ditang bagay na pwedeng papag-share mo. Ya ko po yung peka minuna akong naisipan niyang lumwal ko. Makanano kayang makipagobra ako? Makanano magobra kaya? Anya pong magobra na ako, king school na pipagobran ko. May shock ko. Uling, ating taong eda ibalik kaya ka nung nanong papakit mo. Nakalupaking seminaryo, balo ko, komportable ko, uling balo yun anong kailangan ko. Balo yung kong intindihan, balo yung kakulangan ko. Pero king wal, ka, baga, dapat maluto ka pusad. Ka santuan, adyang nino ka pa, adyang seminarista ka dati o nano, nung nanula, ipaltoda ka. At ating taong unfair talaga. Itang unfair laki ka, itang ela mayap. Kaya ka. Doon namang mapilan, pero yako kasi mong, may expect ko kasi maragul. Na nung nanong denasan ko kilub, pota atin mo rin pala king wal. Siguro, sabi ko na, to be honest, may addict ko king seminary formation. To the point na, gawa king lending seminary formation ko, para akit ko ka rin aliwa na possible baka makanyalarin. Pero maragulat ang paling ka na ako. Not all people na aranasan mo, king seminaryo, makanyang lagay ka. And I think, o ito yung nga sabi kong learnings, grasya king pamagwal ko. At sabi ko, wapin potang pari ka, miyalawa lang tao rin karungot mo, miyalawa lang tao rin kasabi mo. At potang pari ka, dapat, paitali patalo na, makanyan, dapat, kilala mo yung sarili mo. Balo mo nung nakoren ka, balo mo nung nanong disposition mo dapat. O ito po yung balo ko so far, kaya pong regency ko mo. Ironel, nanong kaya shock mo. Lalo na, ano kaya ni? Akin ko pong Dabsu, Dabsu. tuturo. At ako, fortunately po, among, King Dabsu, dakal kaming brothers ka rin, ex-seminarians po na tuturo King Dabsu. At metong ka rin grasya ko, yung kayabi ko la po King Obra. Uling kitang period of adjustment ko po King Pamangobra. Talagang, bali mo, syempre po, kasabi natin pong dyan, magka-wavelength la po rin kay ring dating seminarista. Dito po. Sinopanda ko, ipapanyawp kami po at King Obra talagang may papanantabi kami. Itang nung atin yung kakulangan ng metong, may papanyawp kami po. Ita pong makanita. At metong yung karing grasya na disnan ko po ita king kaya na akong pamagobra. Pero metong karetang experience ko ba yung magobra mong nang kempanahon na po ng regency ko. Lulubla rin kaklase kong Magteo kanita, August 4. Ot kikyak ko? Ano ko lakas kumiyak? Kasi yung katawan ko tutulak na mag-impake kong ini. Dapat palupalog ko seminaryo Dapat Domingong ka panapon. Dapat, king oras sa'yo, mag-impake na ko kanya. balik po. Pabalik ng seminaryo. Talagang Ba't aniisip ko po. manyag ka kalawas ka, mamon. Tama, dapat marakal lang.
Waling magastos tamo. Tapos, ding kaklase ko po, mag-send lang maleta na kayong GC, may itang makanita, kikyak ko kasi sabi ko, isto kaya yung naging desisyon ko? O kaya, isto kaya na atyo ko kendwal ngayon eh. Ito pong makanita, syempre medyo ating inggit kanita na sana atyo kayong kilob seminaryo. Pero ngayon eh, akakit ko po yung lino na at grasya ng atyo kendwal ngayon eh. Datang learnings na ababalok kayong pamagobra at pamanyuyo kayong apong gino na alaking kilob ng seminaryo. Ini po 5 years lang, iya 10. Makalana iya ka mesya. O ilang mesya kaya ka. Yeah, parehas siguro po na may sakla, may sako naman. Mumana po siguro ang may sako. Timpalan tax. Sweldo ka. Akit mo na mo, ay ginuko nga mo. Ay kargul na. Ay Diyos ko, pipagalan kayo ni. Pero may munang may sako, napalangkabay pila BIR, kumuha ka ng number. Wow. Kakaba pala PhilHealth, ginuko. Ganaganang pipilahan mo king gobyerno, kumuha ka number mo, valid ID mo. Kapagal pala. Ita pa po, may shock na ako. Bala ako sa kabud na ka mo mag-obra. Pero yung number one, may ka-shock po ka na ako is, may yari ka na, may graduate kayo po. Bural-bural ka sabi, syempre, mapag maragol ka, may yari ko, tikong degree. Karas mo king university, karas ko ka rin. O ginuko doktorado lang po, kahit ang manlati na ka na naman. Manlati ka in a sense na panamdaman mo na magumpisa kang pasibayo. May ka-shock ka na ako, na kalulub ko faculty. First time ko, first day. Nga nanitang may itong faculty. Ako na kikilala pero may kauli ko, may lungkot ko nga na, nga na? Diyan pa lang ako mag-masters, pwede na ako mapalanturong college. Ay, kasakit nga ako. Siyempre na kasi po expected pa siya tuturo ka king college level at ka masters. Ito, may namdaman ko po kanita. Ay, kinukot, makaninila pala talaga rin tao. Nung makanano ko may luto pusad kilub seminaryo, kasi kilub ka seminaryo, dapat maluto ka naman pusad, ka pwedeng may nadungos. Muli ka nitang mismo ngaldo ang kalulub mo. Makanita ko rin po ikit king kilwal seminaryo, nung makanano dapat yung pamakyabe, naman dapat mumunang diling, biyasang-biyasa ka. Mumunang diling ikit ko pong kailangan is dapat biyasa kang makisabi, makitawo ka rin ngaliwan tao. Kasi alalang pakialam kaya ka nung sobra kakabiyas na, daka arich. Dapat biyasa kang makipagkumbaba, makipagkapwa-tao. Ito po siguro yung peka, may shock ko, siyempre kahit ang taksa po. At the same time, may shock ko na kailangan ko pala talaga. Nung nanoy nga balo ko seminaryo, gamit ko rin pala king kilwal seminaryo. Nung may luto kayo po sa seminaryo, dapat kilwal violet. Kasi mabugbog ka. Lalo na itang, siyempre seminaryo po kasi, everything is prepared kaya katamo. Talaga pong ma-spoiled ang seminaryo kasi mandilo ka, matutod ka, mangan ka, magnirenda ka, at syungan po ka rin ng gana-gana. Pero po tang karas maging kilwal, mo pwedeng agaway, tanong ka magobra. Lalo na yung pamag-commute na. Itang panagalan may oras. Na po kalo pa seminaryo, 5 minutes, makapandilo na ka, agaway ta. World record kayo po seminaryo 5 minutes, makapandilo ka, makapaniblas ka, miras na ka-classroom. Po, totoo po ito. Ngayon po, king kilwal, adwang oras, bayo ka miras king obra mo. So, dakal adjustments na. Po, maragol po. Pero ang timong ngayon nung migbalik na ko seminaryo, alipa. Pwede kayo magbalik? Alipa. Pwede. Itang guided. Ita kasing, atimpong kasing guided, ang pong unguided. Detang guided, ninong mag-report kaya kayo? Yung miras po kasing Regency ka na ako happening guided or Regency with program. Bali, 2 years siya po. 1 year, itang continuous naman po yung mag-report. Mag-serve ka, mag-apostolate ka. Pero kita pong another year, tang pang second year mo na, baga atin na pong guided na po talaga. Mag-attend na kang recollection king kilub, mag-attend ka karetang events na po king seminary. At this moment po kasi, mag-report ko nga mong EG king director po via online mo po. Google Meet makanyan ipapangamusta. Apong kumusta na ako, king Regency ko niya ni, datang reasons ko, o ba't lilwal ko nung fulfill ko la ba, nung may samas la. Makanta po. Last time po kasi, akasabi kayo po yung EJ, may kapag-report na ako rin. Mapisabi mo po na itang pang-August, tang i-confirm yung ulit yung decision ko nung tuloy or manyad ko pong extension. Yan, nung tuloy naman po, kanta na ako din ng program. Mag-attend recollection or nano pa man pong pagawa na.
Pero king sabi na po, may ka-deliberation, pero it doesn't mean na may evaluate ka, may ka-deliberation, ay matanggap ka. Makantaya po yung sinabi na. Pero yako po, teta ko kay pupuso ko, basta maminto ka nung nanong kain na, nanong kaburyana. Walang pala audition, yan eh. Opo. Miss Saigon naman yan eh. Deta guided. Detang unguided, bro sabihan, pilang years. Atin yang girita. Opo, Bounded by time ya. Kwame la po rin ang recommendation letter 2023 ne. By 2025, excuse me po, adwa pong bagay. Mag-report kami to say nung bisa na kayo pong magpa-program or pwedeng magpa-extend or do we terminate itang Regency program. Nung bisa kayo pa po ba, nung pa-extend kami or alin na kami po bisa. Ito po yung peka. Tama ba? Parehas kami po kasing Ronel. Yan. At saka itong alina ka mag-report after na itang 2 years nga ito, bring sabyan, kayo naka, bag-withdraw na kaketang kaburian mo pa na magpari po. Makanita po yung atsuketang sulat na recommendation. Kasi po, ding mapanalbe telenovela, balada kasi po ta Regency, ating ang girlfriend, kaya may Regency. Balada kasi makanta, aliwala po dahilan. Lalo na po tang atila pang akakit keka, itang potential na eda pa bala mo emo amimit ki seminaryo pota kinkilwal mo amit ita pota kinkilwal mo discover ita at yako metong ko po rin mig Regency bayo kong mayaring pari isipan ko po eko pari ngeni itang quality ng pangapari ko ne king standard ko king kumbaga king lenti ko nung ako mig Regency kasi imagine mo, nung mayarik mong pare, kaya nakan ko. Kaya nakan ko siguro pare. Ako rin siguro agyu itang kaya nakan kay ba't tatalang kang parokya, tatalang kang responsibilidad. Kaya siguro ako may luto, may violet ko. King kilwal, kaya pasalamat ko kay Regency. Pero syempre, the moment na sinabi ng mag-Regency ka, kalupan na, mo gamit din ka klase, mga pakyak ka, okay, itang balam, mila ko ka-direction kimbye, balang begot da ka, alwalwa po experiences na. Pero at least din po, seminaristala po or Regency, manaluwatan po perspective ka rin magpari. Po, manaluwata perspective. Andi mo ka dyan, ngayon, nung nanganda ka, bisa ka pa magpare. After siyempre, pilang banwa mo nga, atak maning tsuging kilwal. Kaya ba't akakit me, pamaran niya ka sweet imamon po, daddy mo. O rin kilala ko rin pengari mo, very sweet la. Kamanalwa perspective na po tagalang aluway nga house ka na ako. Totoo na po yan, manimbangan ko. Ne? Nung pong kaluwal yung seminaryo, totoo na po yan, may misip ko, masalesenak man palang turo. Kasi yung pamanuro naman pala, bukasyon niya naman. Totoo na po yan, patse atagkil mo, pilubluban tayong anak, patse aturo mo lang masalese, patse penamdaman dang sincero ka karela. Talaga makiramdam la. Nakailangan tang OA ka pang terak-terak makiramdam la. Ali po, panamdaman da rin anak no concern ka karela. At yako po personally, I'm very happy nung no karin ko po ngeni. Kasi rin estudyante, akakit ko, mababiyasa ko, pero at the same time, mababiyasa la rin po ka na ako. Pero currently po mag-decide ko, currently po kasi mag-MA ko po in philosophy. So, sabi ko kay sarili ko, nung ibalik ko, makasahop ko seminaryo. Ito po kasing vision ko Itang baka sakali, sa bagay po yung din currently, pong Mark, pekisabyan na ako nung pwede kong at least turong one subject. Sabi ko nung kumibalik, makaturo ko ka rin tao kilwal, makaturo ko ka rin kapatid ko seminaryo, siguro that's more than enough. Pero itang mibalik ko, kaburihan na nga pong ginoy. Ko pamilit itang kanako. Ito pong ngeni, nyapin pong bayo ko lumwal, atsuking intent letter ko, tuloy ko. Ang gana kitang sinabi na ako, ay, Alijo, lumol ka pa 3 years. Itang, nga na pinapundines ka ako, mambilis ka wari nga na. Ali ko po nga ako. 3 years yung kaya ka? Opo, 2 years, 2 years. unguided, tapos 1 year. Yapin po niyang kasabi na nita, yamino na po, ting agam-agam, mangutang ko yung sarili ko. Pero at the same time, ikit ko. Nag-grasya yung pamagluwal. Nyapin po ngayon saguli mo, pakisabi ko pong mayap, karang nga tsuking kilwal, po sasabihan kaya kami nung kapilan kamayari, next year na ba? Yung kutang yun po, kumusta ka mo munang dili? Kasi po itang madalas sa maka-pressure po totoo na yan. Sana po karang seminaristang akakarungutsu, kumusta nyo po? Aparti po kitang pabakala, liwa po yung biyaya po pabakala pangadi, pabakala kumusta kasi
kailangan mi po ita. Bala mo ata, kiki Ma'am Darlene. anak kanyang mana. Manaluwaya ta bukosyon nga. Mag-enjoy niya ata Ma'am Kipamanuro. Oh. Kasi po yung mana, meto niya po rin biyasan teacher king Assumption. Kay ba't tatang na, meto niyang bangkero. Apo, Ayan po, magmaneho yung bangka masanto. Kanya pong BDO. So, at this point, yapin tayong status mo So na. at this point po, yung goal ko is, at di ko pa pong 2 years eh. My goal is to finish my MA. Tapos po, I will express my intention to continue. But if sabihan daw pong alina at sabihan daw or extend, it would be, on my part, okay mo po. Sabi natin pong Carlan din, mamintu at mamintu ka. Kasi bayo na pa, ibiyani nga pong ginukya ka, at sunay kitang bibiyana kaya ka. At magtiwala ka kaya. Tuloy ka, ali ka, sabi natin yung kanta, nanuya man eh. Maglambat man, aliya man, tanggapan mo ang manyaman. Nang kanta kayo ita? Nanuya man, maglambat man, aliya man, tanggapan kong manyaman. Perry the musical. Perry the musical. Wow. At tatandaan ke. Mga pakikwata ka rin kwento dahil nga. At mo, ka mapapressure kayong community, kayong family mo na kailangan ka magbalik. Lalo na, nanggayi po kasi tintamong niya ako din pengari kung matwala eh. Bala mo, managal kang oras. Ka mapapressure, alam ang pressure. Yako po, to be honest, pressure po. Lalo na po, kaya po manal benyin na kaparokyata mo, balo da ako po, malatik pa mag-serve na ako. Laman na ako ng pisamban, active ko. Anya, la rin po asisi na may tanam karela na bakay nga na kayo ni magpari po tang misa na yalto. Do maka-pressure pin po, pero yako titake care as happy problem. Kumbaga, nilawi ko niya mo kitang positive aspect na baka rin tao nga rin ni tutulak da ako mo nung rin ko talaga papunta. Kasi as I assess myself, one of the reasons kung bakit dilwal ko po among makalagay rin kitang letter ko, umunang dilitang sumawap kang family, kadwa itang anger management issue. Ulit rin evaluation na rin. Anger management issue, ana. O sige, go. Ngayon po, keburi talagang obrang teaching. Yun, balo yun. Keburi teaching ako. Malawas mag-BDO ko. BPO ako, malawas mag-BPO ko ako. Keburi teaching ako. Pero pala mo nga pong talaga berwana ka. Dala na kakitang emuburi. At dala na kakitang matesing kang emotions. Imagine natin kang anger management issue. Dala na ka rin estudyante. Kami buwan eh. Kami kapalibuntok. Kapalibuntok. Pero pagpasalamat ko po among, itang never kung pepakit karela na minimwa ko. Adyan pang, rin deadline, extend mo na eh. Long quizzes until 11:59 p.m. Atin pa rin mag-take, masyas labuntok. Pero pagtakan ko, siguro king sahop na mo rin nga pong never na manifest itang kaya nga ita, emotion na ita. Nya sabi ko siguro kay sarili ko na baka may ulo na ako. Baka kinparalan na ita maging okay ko. At kabang lalawin kitang pattern na ni maging karanasan ko, baka potay nga pong atin niyang maragula plano ka na ako. Dadalaan na ako nung nukarin ko talaga. Hanapin po, yako nung nanyo ko po, nung nanong decision ko, yako po, makabukulat ko puso, makapalat ko gamat. Nung nanong kaya nga pong nung nanong na para ka na ako, tanggapan kong manyaman na. I-brother naman, may kametong niya kanya, may 1 year na kanya, school year na, halika pa. Para press kaya pong meka 1 year na One school year. Ngayon, another school year na naman, nanong option mo ngayon? Yun po, patuloy ko pa rin pong turo. Pamo po. Mayroon pa pong banwa kasi. Uling adwa ko pong banwang maka-unguided regency. Buring sabihan natin pa pong metong banwa. Last May, ng May po, may metong na kami pong banway kami. So, keng next year po kanyan, may kadwa na pong banway. Ita na po yung panahon na mamiya kami pong decision, or dinanda kami pong decision na mag-extend kami or mag-guided regency na kami. Pero among metong karing tula ko bilang seminarista, yung sinopan na kami po ng seminaryong mabiyasa itang ausanda pong discernment. Itang discernment, metong niya pong pintuan para akilala mo talagang sarili mo. Nung rin ka,
para no ka rin kaamong. At metong niya talagang makasawop ka rin aldoldomi pong gagawan, aliwa mo king eskwela, pero king spiritualidad po among. Anya pong mag-apply kami, ako po, aliwa ko po ka rin kaklase ko, uling mag-apply ko po na lumuwal pa mo. Uling, kempong seminaryo, ano pong kabilising panahon, ng first year ka pa nga di mo mag-second year ka, ng second year ka pa nga di mo mag-third year ka, at nang kares kong fourth year, nanunang pangadi ko, magdeo ko, magpari ko, lumuwal ko. At may gulat ko mo, misdan ko at aisip ko, at linawi king sarili ko, inassess kay karing strengths and weaknesses ko. Paluwal na nga ning seminaryo yan, ning egan-nagan ng masanting, ampong matsura kaya ka. At aisip ko kayong sarili ko, eko pa makasadya na ining Ronel waring ay niyang idawon ko king Santa Iglesia nga ako po. Nung bisa akong mamiyay king Santa Iglesia, buri ko itang the best na regalo at pinita itang the best version na ning Ronel po. At anya, ngayon patuloy, kayong pamanuro po among, patuloy kaya pong ubugan ning sarili ko, kaya tang sa palagay akong maging best version na po ning sarili ko. Itang, dati mong po, magsalita ko kayong dakalatao, magkasakit ko, mautal ko, ang pong, mawawala ako, kakay ko, mawala ko salita. Pero ngayon po, tang karap mo na rin estudyante, masasanay ka mong, andiyan ating makulit ken, andiyan ating may ngeken, malinaw pa rin yung pamisip keng karing salita. At kaya ito mong, dakalya ato turo ka na ako ngayon ing regency, at masaya ko keng maging decision ko po. At ngayon ipagpatuloy ko po ining panintunan kaya pa itang best version na ning Ronel na sana datanging adawon ko po king Santa Iglesia. Kumbaga, ngeni, at yung kita crossroad na, kung crossroad yung biyayo. Pero, di mo ngeni, nanganda kayo, at yung kaging crossroad, pero, nung ating bisa mag-apply seminaryo, encourage sila, Oli. Yako po, ay, muna pong daily buri kayong akilala itang tao, ne? Nung, nanyo po yung background na. Pero, yung peka punto ko po kasi, yung pamaglub seminaryo, grasyaya. Marakal pong linob, 1 year mo, tapos I realize, daali ko para Kenny. Bang kanita, latumwang, sabi da para ka rin ko ba kaya? Baka kanita, subukan da po nung talagang biya pa magparila. Kasi ngayon po kalwal ko, karakal ko akarungat, sasabi ko yung sarili ko, mas maipya ka ako ito? Mas mapapangadiya ka ako ito? Bali po, magumpisangan inikim pamilya, maniwala ko na nung manakit ko man pong pamilya ng ating anak kalalaki, yung sabihan ko po karela, pakasese, pamilit, pero paltoyo karela nung naning biye, anting katoliko, as practicing Catholics, ne? Kasi po, in grasya, in kalam na ning pamaglub seminaryo, karin ko po mumunan dili, number 1, karin ko po ikit na malugod laka ko rin payangari ko. Nyang mi kalilwa ko karelang 12 banwa ko, karin ko realize na kaluguran ko la. Nyang mumunang 1 week ko karin, 12 banwa kami, kalilwa ka rin pangari mo. Sabi ko, agyo ko pala. Man pala tutuloy yung homesick ka yan. Ang gana kitang gagaga ko, kayakit ko karela, inumaha ko la, sinabi ko karela, I love you. Karin nag-start na inumaha ko la rin pengari ko, karin ko may gumpisang sinabi karelang kaluguran ko la. Patse pala talaga mikawani ka karin kaluguran mo, patse pala talaga may walala for a second or two, karin mo realize na importante lang pala kaya ka. Yako po number 1, ita siguro, yung sabihan ko karing maging seminarista, akit mo ka rin na yung pundasyon na ning kaya kang kasalpantayanan nating Katoliko, anting mabibisang magpari, magumpisa ka rin malugod na pengaring magubog ka rin karelang anak, makatalete pa rin king utos na ning apong gino ning pisamban. So, karen pong bisang lungob seminaryo, pakisabi ko pong mayap, kailangan tamo po yung sumuyo, kareng susuyo king pisamban, kareng paring pisasabin tamo po nandin na rin, ang tutuang pari na kailangan po yung ating kayaliling biyasang makiramdam, biyasang sumuyo, at ating puso para ka rin pakakalulo. Ito po. Amen. Mayari na bigyan naman. Basta magsalita dyan, mayari na yung palabas. Kaya pala love na yung kikatang bispo na. Hello po, Apon Doong. Love doongan po rin, love doongan. Kaya mo na minsan, agyang love me, kailangan tantabili me. Kasi burida sigurong itang ma-maximize itang potential tamo. Iya, kami nung ako Regency, big pa Regency, Apon Doong. Hello po, Apon Doong. Bakit ako rin 19 dyan. Kaya rin naging pepalwal, ausahan na kami. Mimitinga na kami. Iapin pala yung guided na. Itang papunta na kayo, mag-share kayo. O pepalwal na kayo, pakayanin kayo. Ausahan na kami ako. Tsaka syempre dati, mimwa ka, masakit ka lob. Pero
tamo balo, pota palang Regency, kanta tamo, tinga discover yung sarili tamo. At timoy ka, Ronel, na nga discover mo ngeni. Yung sarili mo, ngening Regency, na balam, mas lalo may, sabi mo nandun, ang better version of yourself. Nanitang discover mo nga ito na because of Regency, tingka pa palang achievement, kimbi pauli ng Regency. Metong po kayong balo ko king Regency, retang agyo ko pa po palang idake ka ring aliwang tao. Reta pong talents na bala ko kanako mo. Pero ngayon, adadake ko po ka ring aliwang tao. Lalo na po kayong pamilya ko. Dati bala ko financial mo po yung agyo kong ibigay kayong family mo, pag may Regency kami. Ngayon, alina mo po financial matter. At yun na po yung moral support ka rin kapatid, makanita. Nang minsan, value po, kwento ko po kaya kayo ng bayo ko pa mo pong may Regency. Iwali ko, malungkot ya. At bigla-bigla, kinahawal ke. Kalupag gagawan seminaryo, tang kaulan mo yung kapatid mo. Kinyakya ka na ako. At sabi na mo po, Koy, bisa akong mag-shift course. Ako ni agyo yung course ko. At first time nang pepalwal ka na ako, datang makanitang salita. First time kong dimdam kaya na mag-open niya po yung kapatid ko ka na ako. At metong yung karanasan na ita na, at ko palang agyong idake, na ali mo financial, ali mo nanuman king pamilya ko, pero agyo palang idaking karanasan ko seminaryo, karening kapatid ko, karening kapamilya ko, karening kaparokya ko po among. Ngani, lagi kong focus king sarili ko nung nano itang talents na pwede kong asaw kareng mas mangailangan. Ito pong makanita. Seminaryo kasi nakatamo discover talento na. Gana. Ikaw, ilan mo itang achievement mo, big or small na, naman kailangan kalupa ng dyan na dalada ka palong bansa. Itang achievement mo hindi na bala mo pauli na ni Regency, buti namin Regency ko. Kaya po. Yako po yung sinabi kong reason din kang among EJ ganito. Mong, I want to extend my seminary formation outside the walls of the seminary, sabi ko. At buri ko, aki di Kristo ka na ako, king pamagwal ko mga yan. Kasi, itang ating feeling na anang kasaya po, tang atagil me, biying meto nga tao. Anyang sinabi kong buri king aki di Kristo ka na ako mong. O taga na ako niya pong may malerdo. Wari, ginanap ko pong Kristo ka na. Literal niya pala. But kidding aside, yako ikit ko king sarili ko na agyo ko palang sumuyo. Adyang nanuyaman sa tadoing tao, nanuyaman kabilyan, at kailangan mong maging mayap. Kailangan mong maging magana ka. Kasi, ding tao at ilang kanya-kanyang pagdalanan. Baga, a little help from others can be a great blessing hanapin. Anyayikit ko niya gana-gana, nung ating pagkakataon na pwede kang maging mayap, gawa kang mayap, gawan mo na. Mo na pagpabukas pa. Yaku iting maragula kapasalamatan ko kayong Regency ko niyan na ikit ko, ating ko pa palang, baga, agyong gawan na the best para king sarili ko. Bala ko, ang gana ko mo kayong seminary na oining gagawan ko, mapyalong, manigaral, mga di, kalokwan. Pero king wal pala, it's a serious matter. Dakal ka dapat pakibalak, dakal ka dapat dinan pansin, dinan kabaldugan king karanasan mo king biye mo. Ito po mo. Diyan, naning achievement mo ngayon may Regency na. Dakal po mo. Dakal na. Dakal. Dakal. Po, siguro yung highlight ko po itang napon. Iba't po Baguio, meg family vacation kayo po, ne? Pauli San Fernando, mambilis po ti ko sing klaseng online, MA. At kabang pe-present kayo po itang paper gagawan ko po, sabi na po nita may itong kaklase ko, si Sir Jan, brother yan, seminarista yan. Ayoko na siyang bumalik. Dapat magturo na siya ng philosophy. Good siya, sabi niya. Tapos pa yung professor ko, aliya katoliko. Hindi, papagbalikan niya yan. Para yung natutuhan niya sa seminar, dito sa UP, dalhin niya sa seminaryo niya para may ibago siya, may maidagdag siya. Bali po may tagkil ko pilubluban kasi kaya kami may kakaklase UP naman pulingad kaya kayo walang ginugino ka rin nalang mga di before classes. Dire-diretso yung yung pamagklase. Sabi, itang professor ita kakatakutan ke. Itang achievement na ikit ko king sarili ko na may kadreng aliwa, naman maniwala ki nga pong Ginoo. May kadreng aliwa, naman katoliko. Pero bakit itang professor sinabi na kanako, magbalik ka nga na, subukan mo. Ito pong, one of my realizations siguro, itang to extend myself even to those who do not believe in God. Kasi, ati ko pong estudyante na ngayon last sem, atheist yun.
Nya minuna bala ko, pangut na ako, nano-nano. Pero bali po nang ikit ko, patse papunta faculty room, makipagkwento ya ako, sir, this is what I believe in, may I know ano po yung paniniwala nyo. Alam nyo sir, sa lahat ng naging teacher, kayo yung pinaka very accommodating, very understanding. Kasi ikit ko po na, ka pwede makipagdebate kagad. You have to level yourself. Anyapin po dati kong seminaryo, bayo ingega na sabla, ating leveling sessions. Itang ipantemeng sarili mo, kayong buri mong pakisabyan, baka nita magka-dialogue talaga. Siguro po itayong peka, so far, ikit ko pong tinubo ka na ako. Kayong sarili kong yaning, at siya ko po kilwala seminaryo. O ne, dakal tamo realize ne, dakal bagay, ning kay magpasalamat ta ng buti namin regency ko ne. Kumbaga sabi natin nandin, Ronel, you will become the better version of yourself. Kay but Carl sabi na, dapat pala, basi kanino, dapat maging good tamo. Ne, kabat ika naman, itang you have to level up. Ne. Then yung bagay nga rin ni, minsan, tuturo ng seminaryo, o kaya balo tala, kasi share dala, o kaya tsula ka rin libro, pero ngayon ka ta mismong makaranas on our own, bala mas lalong maging malalam. May mo kilala yung sarili mo, mas kilala mo paano talagang para ka rin ka o para no ka rin ka. Kaya yun yung regalo ng kakatamong Regency. Ngayon siguro bilang katatol yan, ngayon yung maka-Regency kayo, nano mo itang bagay na anti mo itang yung Regency ngayon na bala mo realize mo na kingkuyang pangapare. Ala kayo may nakita may itong face of facet kimbiyo na puta lang yung pa magpare. Siguro da buring kutang kaya kayo pero timo kayo may ka-love life. Da kayo encourage makanta o lalawin ni Carl o lalawin ni Ronel. Ijan. Manal bima mo. Opo. Sa mas makibat. Ano po kasing misa na? Baby de po kasi dyan eh. Oh. Totoo na po yan natin kung akilala. Niya ako nasabihan nino, linwal kami may kape. Minayday kayo mo. Kauli ko kaya kami, kutang anak mama ko, ninwit ta. Naguno ko lang. May kipagkape ko ka na naging kaluguran. Makipagkape ka mo, makipagtao ka. Kasi totoo na po yan Itang awas na ng pamikaluguran, nali mo as friends. Pwedeng maging mitas pa ito, nung akit mong mali mo, yan pala maging asawa mo kimbi, mali mo, li pala pa magpari. Pero po itang point ka na ako ka rin, ikit ko muna kasi alos rin kaya yung kilb seminaryo, kaklase mo, lalaki langan Anyang kaluwal ko, ikit ko kay sarili ko, biyasa ko pala makiabe, biyasa ko makirungot timo kening. Kamalingap-ngap. Kikilig, makanta. Anya puminuna, minuna mag-conscious ko kasi ating kakilala Siyempre, bisa ka teli. Ito yung kuya bito. Bisa ka teli, mabilising chismis. Mas mabilis siya paking kay. Butang seminars tatamisipan ta kanyan Opo. Nakatama. Expectations. Ngapin po niyang kaul. Tapos, etad me pa? O ka rin may etad. Bulawon nga ako. Etad me, bulawon, kalawot. Siyempre, etad me ako. May commute na mo papunta, may payatad nga ako. Ako na po sabihin nung ka-chat kaya pa pero... Ala kayo mamo. Ay, bayin tao ni anak ko. Ikit ito na. Balo kita dyan. Option ba ita kayo na i-allow ta kayo o babawal ta? Siyempre din kayo Manuel be, lala rin Mickey Idol kaya kayo. Ali naman o it comes naturally na nung magka-girlfriend ka, nung magka-love life ka. I think it comes naturally mo. Nung talagang kaya mo. Nang kay kasi, syempre, itang lugod mo, buli mong ipalwan. Timo, lugod mo seminaryo, lugod ka rin, buli mong i-express itang lugod mo. Nang kay, talagang may direct ka rin, may itong tao talaga na pakamalan mo, ito pong makanita. At dengaliwan naman mo, masaya. Nang kay, masaya kang ahakit mo. Lalo na, yung parochial vicar ko po ngayon ni anak niya pong pari. At sigurado ko po rin kaklase na medyo mamakyasawa na lahat. So, ang aakit ko, ay kaluguran ko makyasawa. Ito pong makanita, medyo afi-feel ko rin po itang tula na. At nung ako rin po, potang manakit ko pong makabalita ang dating seminarista, may kyasawa la, ito pong makanta. At masaya la ka rin ayasawa da. Masaya ako na afi-feel mo rin na ikit din bukasyon da po king pamakyasawa. Ito pong makanita. Ika, Carl, kunwari lang makirandam. May pawas ko po. Option ali. Ali naman Yak po siguro kaya.
Baga, may nga riyang spontaneous. Itang bigla niyan datang. It's part of your Regency program hanapin. Baga, miyalawang facet, di ba? Multifaceted niya kasi mo rin ng Regency. At abalo, at yung datang experience kaya but makabalo ka makanya. Pero, itapin po. Basta, pinandaman ko naman na ating linugod. Bayo mag-final words kayo ne. Nanong wari ka tila rin seminarista at buridala ne. Mong, lawin mo la pa itsura din yung Wapen, magsalita. ino ko mga Bago santing. talawin de pa yamong Oo. kasanting o. O tati kayo X-Factor. Sa bagay dyan, pakiramdam mo makangangano sa dyan. Sino mo yan dyan? Ada. Tsaka natutululwawa, ada. Ano ka sabi? Ano ba kayo? May papaisip ko rin eh. Siguro po dili ako, tang ikit na siguro itang sincerity na ni Metong ang seminarista. Kasing seminarista mahuhubog yung bakyape. Yasa yung magsalita, ne? Tinuro dering pari, rin karelang pengaring manakit ganaka karing aluan tao. At siguro iting sangka nung bakit marakal taong ma-attract karela. Not really on the loving side, but on the side na buridang mas akilala de. Kasi malagad ka manakit seminarista eh, mapilan la mo pin eh. Patsi so kalwalda, buri mo makipagkaluguran ka kagad. Buri mo akilala mo la. At grasya mo rin po siguro ito na mas makakilala kang seminarista. At yung seminarista, makakilala makikaluguran niya, ali mo rin ang atsuking kilob ng seminaryo. Kasi kaluwal na po seminaryo, makirungod siya, ali ka rin kapwa, kalupa namong pari eh. Makirungod siya ka rin parokyano ng magpa-bless. At mo, yamong nandun na yung kapagal, tapos at magpa-bless na naman dugo. Pero yamong, sige, bless ta na nga na, pero goya pa rin. Itang, you are ready to open yourselves even to those na mumunan dili mo kakilala kadwaret ang eka at is at first. Anyapin po siguro marakal bisang lumapit kaya kasi maniwala la rin na ika magpari ka. Pwede kang maging tete, papunta ki nga pong Ginoo. Pwede po mong siguro makanito. O kaya ikaw pa rin tete forever. Na. Feel ko naman mong kaya masaguli lang ma-attract ding tao ka rin seminarista kasi sensitive lang rin seminarista. Itang sensitivity da na lagi dang ainting dyan na nung panamdaman mo. Biyasa lang makiramdam ito pong makanita. At feel ko, lalo na yung generation mi po ngayon deta rin paninto nan daring kaya nakan mo detang, o kaya rin ka-generation mi, detang sensitive ka rin panamdaman daring aliwa, at biyasang makiramdam ito pong Siguro edak para sakitan nini ya. Dahil dabalo mas marasakit la palagi kayo na. O yan po ba ita miraskin chismisan po ta makamuhan tayong obispo. Lalo po yung final word you na itang learning you king kayo Regency at bala mo inimig palakas lalo king kayong bukasyon. Hindi mo sa mag-umpisa kayo? Carla pa. Final words tamo para kay Malbet ang krusada. Ko po, first of all, I would like to take this opportunity na pasalamatan ni Yamong. Ayun yung may Regency ko, po yung mumunan taong sina po ka na ako. Makanano kasi po, mapipressure ko Nanong sabihin rin kaparokya ko. Nanong sabihin tayo rin benefactor. Nanong sabihin rin sa sahop ka na. Pero Yamong, king misa yan Tang intindihan niya Tang atin niyang panandaman ng tao. Karin may empower ko. Tang may lakasing loob ko. Pakit ko pa rin, mag-serve ko. Adyan pang bayo-bayo pa. May nga rin sugat sa giwa pa. Pero sindo ko pa mo rin. Adyan mong king misa, panandaman ko na bala mo. Adyok pa mo rin king kilob. Yako, maging bitter ko, mga pilangaldo nanitang Regency ko. Uling, kwaintin dyan, bakit? Do, discernment yapin di ba? Kabisa, pero later, nag-decide ka na naman na bisa na ka na naman. Napin na usan yung discernment, di ba? Para mag-decide ka. Pero bakit makanta? Nini ko ikititang grasya na nita na king pa magpari naman po pamaligwanan. Datang niya mo rin yung parake ka. Makasadya ka, kumbaga tanggapan me nung nanumaning maging resulta na ning bukasyon mo, nung naning plano na kaya kaning apong Ginoo. At ako sabi ko na, nung nanumaning pamalak ning apong Ginoo ka na ako, at the end of the day, sabi ko na equip ko. Itang agyo ko na yung dala ng sarili ko, uli na ning Regency. Pamalino na mo rin po na sana mika paradigm shift tamo po regarding Regency. Ganag-ganag pong may Regency, tang lilwal para makipagbata mo.
it's part of the seminary formation niya po. Bakanta, mas maubugla po rin seminarista kasi atin tamo pong abalo king wal na eda aturo king kilub. Tutuya po ita at yaku, metong ko pong witness kanita. Nung nano ko po niya ni, nakakakityo, uli na po ng seminary formation niya at the same time, integrated niya po in formation kini King Well, ingaw sa tamo pong regency. Ronel. Iya ko po muna pasalamat kareng sablang mga di, susuporta at lulugod lalo na ng Linog ko Seminaryo. Api na po ini, ing Ronel na may hubog Kilob Seminaryo at bisa pang pahubog King Lual Seminaryo at sana nung datang ingaldo makapagbalik po seminaryo. At ikadwa, words of encouragement. Sana po karetang nung atin kayo pong anak na bisang lungob seminaryo, ayaw po pipigilan. Uling, pwede nung akalupang dyan, o akalupang Carl, akalupang Among, o ikami po. Akit yun na po kapag salitan, in karelang mindset, karelang perspective, masanting po ing lungob king seminaryo, dakal po benefit. At nung alilaman po makapagpari, dakal ya po pwedeng ibiye ing seminaryo. Ing masanting po karela, ing subukan dan ng bisala, ita pong manta. Words of encouragement mo rin, karetang bisang lungob seminaryo, kayo tatakot. Kilob Seminaryo, ala naman mamangan tao, king Kilob Seminaryo, dakal kayo abalo ka rin. Huwag mo muna masakit, makatakot, pero kapag atsuna ka rin, akit may tune, saya at sala king Kilob Seminaryo. At ining sasabihan mi ngayon ni, di takya pa mo karang karanasan mi king Kilob Seminaryo, pero sana makapag-instill curiosity kaya kayo, nano ba talagang atin king Kilob Seminaryo? Jan, kikyak ne po Jan nata. O, may pagkatod na ka. Masaya ako po karang sinabi na rin kapatid ko. Siguro po ining pamikatagon, mumunandili, di nanda katamo pong bayong pamanalawe, alim mo karang seminarista, pero karang mismong pari tao mo, tao la. At anting tao, kailangan da pa nga di, antabe, pamanintindi. Uli nga naman Diyos, mumunandili. Nung atilang kapalpakan, kapnuan tamo. At aliway ta makalawa tamo, tas tabi tamo sabi. Makanita mo rin po kareng kapatid na seminarista at syokilub at kilwal at kareng seminaristang enatinuloy at may kapagpamilya na. Luwid kayo po, uling tinango kayo king awos at ngeni ating bayong askening pama nangukit ang awos sa ita. Biye anting single blessed, anting talasawa or anting pare. At yun na po kaya katamo ita. Ingka ko po, ing buri kong pabakal apining nung nuka rin nakataman dala ni nga pong Ginoo, balo tamo at suya ka rin, bayo tapa minta, bayo na pa sinabi kaya katamong munta ka rin. At nung meminto ka, gawa mo yung ega na gana, bistaman keng ega na ganang kasakitan, meging awaman o ali, misundo ka man o ali, impeka importante, itang meging mayap kan tao, no ka rin ka man munta. At the end of the day po, masukad tamo, ali ketang achievement sa ikwa mo kimbye, pero ketang lugod pagkatiwala mo, binye mo ka rin aliwan tao. Anyapin po, panawli po, dakala salamat ka rin paring minubog, ka rin pamilyamit, kaluguran, panawli po kang apong talk. This invitation makes me rethink again, makes me discern again, nung ka rin ko po ba. Nung makanano itang professor ko na po, sinabi na magbalik ko, bala mo yapon talk, dala na nga pong Ginoo, Jo, isip kang pasibayo nung kini ka pa talagang pamagpare at balikan mo nung ka rin kami kumpisa. Ito po. Sabi na pong Mama Mary, do whatever He tells you. Kaya, o hindi po yung, sana po kapamilatan ng Mama Mary, pag nakakaya kayo, nano man yung sabyan na kaya kayo, mumuna, this point siguro, tingin kayo seminary formators, so kaya, tingin kayong recent, tingin kayong head ngeni, at lalo-lalo naging apong Ginoo, nanong pawaganan kaya kayo. At nano man yung pawaganan kaya kayo, balo ko, ikayo mismo yung makadiscover kanita. Kaya kilagyo na po ng kikatangan subis po yapon dong, king kikatangan po radio station, 91.9 Bright FM, ating Nuestra Señora del Carmen Media, bibiyemi po kayong Maya Pabengi, balo ko mebitin kayo, at kapamilatan da po rin anak ka rin sana, dakal kaya pa po ayag kat, lungob at magbalik seminaryo. Mayap at magrasyang bengi po kaya kayongan.
longings and yearnings answer the call. To the peripheries we bring Christ's light, with Mary our mother by our side. In God's will we delight. 75 years of courageous witnessing, 75 years of tenacious rising, full of grace in new heart and spirit, full of grace, let the humble rejoice. Lord of pardon and charity, thank you for these fruitful years, full of grace. Hail, our diocese of justice, guard us all. Let us enable justice as the river rolls, fostering dignity and harmony, with Mary our mother by our side. In God's will it will be. Hail, our diocese of charity, urge us all. Let our hearts heed the least and the small. The message of Christ we preach with zest, with Mary our mother by our side. In God's will we rest. 75 years of courageous witnessing, 75 years of tenacious rising, full of grace in new heart and spirit, full of grace, let the humble rejoice. Lord of pardon and charity, thank you for these fruitful years, full of grace. Hail, our diocese, our family, bind us all. Let us be a source of comfort for one and all. Let us be at home in God's embrace, with Mary our mother by our side. In God's will we find grace. 75 years of courageous witnessing, 75 years of tenacious rising, full of grace in new heart and spirit, full of grace, let the humble rejoice. Lord of pardon and charity, thank you for these fruitful years, full of grace in doing our ministry and all that it is to be. We give God our praise, we give God our fiat. 75 years of courageous witnessing, 75 years of tenacious rising, full of grace in new heart and spirit,
tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9.